kaganapan, mga isyong pinag-uusapan sa bawat sulok ng kapuluan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita. Constitutional Convention ng CONCON, tamang paraan para amendahan ang saligang batas, iginit ng mga eksperto sa saligang batas. Pansariling interes ng mga kongresista maiiwasan sa CONCON kapag binago ang konstitusyon. Mga senador na dadalo sa ipatatawag na CONAS ng mga kongresista patatalsikin. Pagdaloy ng lava sa Bulkang Mayon patuloy. 4 na crack sa bunganga ng bulkan posibleng bumigay. Kontrata para sa computer system ng mga barko ng Philippine Navy matagal nang tapos sa panahon ng dating administrasyon ayon sa Malacanang. Defense Secretary Delfin Lorenzana kinumpirmang hindi nakialam si Presidential Assistant Bongo sa naturang transaksyon. Securities and Exchange Commission ipagtatanggol sa Court of Appeals ang desisyon na i-revoke ang registration ng Rappler. Sa ibayong dagat, dating CIA agent inaresto ng US dahil sa pag-espiya para sa China. At sa balitang sports, North Korea magpapadala ng mahigit sa 200 cheerleaders sa Pyeongchang Winter Olympics. Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ay, magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, 18 ng buwan ng Enero taong 2018 ang inyong mga tagapagbalita. Alan Alianigue. Ako naman si Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas Weather. Kamustahin po natin, lagaan ng panahon para po sa buong kapuluan live mula sa Pag-asa, Lori de la Cruz. Lori, magandang umaga. Magandang umaga din po, sir, at sa lahat po ng ating listeners. Wala po tayong bagyong minomonitor ngayon inside the Philippine Area of Responsibility. At easterly sa yung hangin nanggagaling sa Dagat Pasipiko ang siyang nakaka-apekto ngayon sa silangang bahagi ng ating bansa, causing cloudy skies with scattered rains and thunderstorms sa Cagayan Valley, Bicol Region, Caraga, Davao Region, at mga lalawigan ng Aurora, Quezon, Mindoro at Palawan. Good news naman sa Metro Manila at for the rest of the country dahil ina-expect natin ang generally fair weather for today, maliban na lamang sa localized thunderstorms. Wala na rin ho tayo nakataas ngayong gale warning sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Radyo Pilipinas News Nationwide. Detalye po natin mga balita. Sinimulat na ng Senate Committee on Constitutional Amendments ang revision of codes and laws ang pagtalakay sa planong Chacha Charter Change. Iginit ng mga eksperto sa saligang batas na Constitutional Convention o CONCON ang tamang paraan para sa ganap na pagbabago ng saligang batas. Ito ang nagkakaisang payag nila dating Supreme Court Chief Justices Hilario Davide at Renato Puno Guindin ni dating Senate President Dene Pimentel. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Constitutional Amendments, ibinungkain ni Puno ang pagtatatag ng Hybrid Constitutional Convention. Radyo Pilipinas News Nationwide. Constitutional Convention din ang nais ni dating Chief Justice Hilario Davide para amyenda ng konstitusyon. Sinabi ni Davide, layo nitong matiyak na ang mga eksperto lamang ang siyang tutulo o tutukoy sa kung anumang mga babaguhin sa saligang batas nang walang anumang bahid ng pansariling interes o kapakinabangan. Subalit, depensa ni Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, nais din ng Pangulong Rodrigo Duterte noon ang CONCON, ngunit umatras ito nang malaman ang laki ng gagastusin para dito. Pero sabi ng dating Chief Justice Puno, ang pagpapalit daw ng saligang batas tulad ng mga mahalagang bagay ay dapat laging pinaglalaanan ng pondo upang makuha ang kalidad nito. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, ideyag naman ni dating Senate President Dene Pimentel at dapat sabay na mag-convene o magpulong ang dalawang kapulungan ng Kongreso upang talakayin ng Chacha Charter Change. Pero pagdating sa botohan, dapat itong gawing hiwalay. Paliwanag ni Dene Pimentel, lalabunin lang ng Kamara na parang tsunami ang Senado kung sabay ang botohan dahil sa bilang.
As I said, the voting of the two houses should be done separately. Otherwise, the 24 senators, even if they were to act as one, would suffer fates worse than those who were swamped by the Fukushima tsunami in Japan some time ago. Inig po yan ni dating Senate President Aquilino Dene Pimentel. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pinayuhan naman ng kanyang ama si Senate President Coco Pimentel na huwag nilang hayaan na sagasaan ng supermajority sa Kamara ang karapatan ng mga Pilipino. Sa kanyang pahayag bilang resource person sa Senado, sinabi ng nakatatandang si Nene Pimentel na huwag kalimutang tayo ay nasa isang demokrasya at ang bawat isa ay may karapatang maghayag ng kanyang saloobin. Ang tinutukoy niya ay ang pangamba ng ilang senador na maging saling pusa sila kapag sinagawang botohan sa isang joint session ng Kongreso para ambyandahan ang saligang batas. Ginawa niya ang pahayag sa kabila ng kanyang pagsusulong noon pa man ng isang sistemang federal sa bansa at mga kapartido niya ang ngayon nagsusulong nito. Ayon kay Pimentel, hindi na dapat pang amyenda ng konstitusyon tungo sa federalismo kung ipinatupad lamang ang kabuuang layunin ng Local Government Code. Bukod sa pagiging ama ng Local Government Code, si Nene Pimentel din ang isa sa mga nagtatag ng PDP laban na ngayon namamayaning partido sa bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pabor si dating Associate Justice Adolf Ascuna na amyandahan ng saligang batas dahil 30 taon na ito. Subalit nilinaw ni Ascuna dapat amyanda lang at hindi revision ang gawin sa saligang batas. Adya sa halip na itutok sa federalism, maritong simulan sa mga restrictive economic provisions dahil posible ito o doable. Isa si Ascuna sa mga bumuo sa 1987 Constitution. Iginit ni Ascuna, dapat ding hiwalay ang botohan ng mga kongresista sa mga senador. Amend the Constitution by making the economic provisions flexible. Why don't you do that? Both houses agree on doing that first. And in so doing, you will be able to present to the Supreme Court a formula for amending the Constitution. A concrete case which the court can decide whether or not provision, the formula you followed, let's say 3/4 voting separately, is the correct formula. The Supreme Court can then determine and interpret Article 17 without our having to wrangle first with federalism. Si dating Associate Justice Adolf Ascuna. Radyo Pilipinas News Nationwide. Kumpiyansa naman si Senador Ping Lacson na walang dadalong senador sa ipapatawag na Constituent Assembly ng mababang kapulungan ng Kongreso kaugnay sa usapin ng Charter Change o Chacha. Binunyag ni Lacson na sa isinagawang caucus ng mga senador, nagkasundo sila at pumayag ang lahat ng senador na panindigan na voting separately ang ipatupad na proseso sa gagawing pagboto sa Chacha. Sa ngayon, wala naman umunong senador na nagpahiwatig na dadalo o tatalima sa Kamara. Pero sakali anyang mayroong magtangka, nagbabala si Lacson ay tatanggal niya sa Senado ang sino mang senador na sumuway sa napagkasunduan ng mga kapwa-senador. Git ni Lacson, may tuturing ito na pagtataksil at pagtatraidor sa Senado bilang isang institusyon. Kaya marapat lamang anya na idulog nila ito sa Ethics Committee para tanggalin at sipain ang senador sa Senado na susuway sa kanilang kasunduan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, umasa si Vice President Leni Robredo ng susunod na henerasyon sana ang paunahing makikinabang kung mababago ang saligang batas. Ito yung reaksyon ni Robredo ukol sa umuugong na usapin na kay sinusulong ng Kongreso na baguhin ang saligang batas ay para tanggalin ang tanggapan ng Office of the Vice President. Iginit ni Robredo na dapat galangin ng mga mambabatas kung ano ba na nakasaad sa konstitusyon. Sinabi pa ni Robredo na nararapat na idaan din ang mga malagang pagpapasya mula sa taong bayan upang hindi bawalan ng silbi ang bisa ng konstitusyon. Inihag ng Vice President na dapat ipakita ng mga mambabatas sa publiko kung ano ang mga basehan para baguhin ang saligang batas para mismong sila ang makapagpasya rito. Idinagdag pa ng pangalawang Pangulo
na kung magiging term extension ang isinulong na charter change, sana hindi silang kasalukuyang halal na mga opisyal ang makikinabang kundi ang susunod na mga henerasyon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, ginit naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez na tuloy ang pag-convene sa mababang kapulungan bilang isang Constituent Assembly. Dumaluman o hindi ang mga senadora. Ayon naman kay Congressman Roger Mercado, walang makakapigil sa mga mambabatas na simula ng proseso ng charter change. Si Mercado ang pinuno ng House Committee on Constitutional Amendments. Noong Martes, pinagtibay ng kanyang komite ang resolution na naglalayong i-convene o pulungin ang mababang kapulungan bilang isang Constituent Assembly para susugan ang konstitusyon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nanindigan naman si Magdalene Representative Gary Alejano na hindi dapat badaliin ng Kongreso ang pag-abyenda sa saligang batas upang gawing federal ang sistema ng gobyerno sa bansa. Ay kay Alejano, dapat siguruin at isaalang-alang na naintindihan ng taong bayan ang binabalangkas na probisyon. Napakahirap anyang magatid o magbigay ng information dissemination sa publiko ukol sa kung ano ang pinag-uusapan at kung ano ang maaaring maging epekto nito sa bansa. Ay kalihano, bawat estado'y may kakayahang gumawa ng batas na papairalin sa kanilang mga nasasakupan. Dito nga pumapasok yung mga bagay na maaaring legal sa isang estado ngunit illegal sa iba. Radyo Pilipinas News Nationwide. House Speaker Pantaleon Alvarez kinontra ang payag ni dating Chief Justice Hilario Davide na mas mahirap ang bansa sa ilalim ng federalism. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Mula sa mababang kapulungan, naritong report ni Mary Ann Bastanza. Mary Ann. Pinabulaanan ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang pahayag ni former Chief Justice Davide Jr. na sa ilalim ng federalismo ay mas lalong hihirap ang Pilipinas. Sa isang panayam, ipinunto ni Alvarez na isa sa mga layunin ng kasalukuyang administrasyon ay kung bakit nais itong baguhin ang istruktura ng gobyerno ay upang matugunan ito nga umiiral na kahirapan sa bansa. At yan ay sa pamamagitan ng pagbubukas umano ng oportunidad dito sa mga rehiyon. Sa ilalim niya ng federalism ay mapapangasiwaan na ng kanya-kanyang probinsya ang kanilang ekonomiya at kapag ganito ang nangyari ay mas maraming mamamayan ang hindi naluluwas pa ng Metro Manila para makipagsapalaran. Dagdag pa ni Alvarez sa hinaba-haba ng panahon na nasa ilalim tayo ng 1987 Constitution ay wala namang naging pagbabago sa buhay ng mga Pilipino. Samantala, plano ni Speaker Alvarez na kapag nagkasundo na ang Senado at Kamara sa CONAS ay bumuo ng grupo ng mga eksperto na gagabay sa mga mambabatas sa pagbalangkas ng bagong konstitusyon. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Dahil sa marami ang babaguhin, nakararaming senador mas gusto na sa pamamagitan pa rin ng Constituent Assembly o CONAS-idaan ang ibinabalak na charter change. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Mula sa Senado, Bar Report, Jojo Ismael. Jo! Aljo, inamin ni Senator Lacson na matapos na kanilang mapakinggan ang mga paliwanag ng tatlong mga dating Chief Justices ng Korte Suprema, nais na sana nilang bumaligtad patungo sa pagpabor sa ipinapanukala ni Senate Minority Leader Franklin Dillon na Constitutional Convention o ang CONCON sa halip ng kanyang isinusulong na CONAS. Punto ni Lacson na kanilang piipiliin pa rin ang CONAS dahil sa maraming gagawin kung saan ang balak isagawa ay pagrebisa umano at hindi basta amindahan ang 1987 Constitution. Kanyang tinukoy na ang ilan sa pinaplanong gagalawin ay ang mga isyu na may kaugnayan sa check and balances, ang separation of powers at ang pagpapalit ng forma ng gobyerno kung saan ang lahat ng ito ay di simpleng pag-amyenda ang kailangan kundi malinaw na pagrebisa sa saligang batas. At dahil sa maraming gagalawin, automatiko na umanong natanggal ang ikatlong mode, ang People's Initiative na ginagamit lamang para sa simpleng pag-amyenda ng konstitusyon. Gayon pa man, nanindigan pa rin si Lacson tulad ng kanyang ipinapanukala sa kanyang resolusyon na magkakaroon lamang ng CONAS sa panig ng Senado kapag ito'y hiwalay na ipatatawag ng Senado at ng Kamara at hiwalay rin sila sa botohan sa pag-aproba o di pag-aproba sa anumang ipinapanukalang reforma o pagbabago sa 1987 Constitution. Mula rito sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alyanige at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. May kamag-anak o kaibigan ka bang nakatira o nagbabakasyon abroad? Halina't hikayatin silang magrehistro para makaboto. Narito ang kanilang mga dapat gawin. Pumunta sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon, polo o meko o sa mga nakaschedule na overseas outreach field mobile at akyat barko sa inyong lugar. Huwag kalimutang magdala ng valid Philippine passport. Kung ikaw ay seaman, dalhin ang photocopy ng Seaman's Book. Para naman sa mga dual citizen, dalhin ang mga dokumento na nagpapatunay ng inyong pagka-Pilipino. Kung sila naman ay nasa Pilipinas pero alam nilang nasa abroad sila mula April 13, 2019 hanggang May 13, 2019, pwede pa rin silang magparehistro para makaboto sa overseas voter registration centers na aprobado ng COMELEC at DFA OVS. Ano pang hinihintay nyo? Maaaring magparehistro hanggang September 30, 2018. Tandaan, your vote is our country's future. Register and vote. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon o meko, o mag-login sa www.dfa-oavs.gov.ph o sa www.comelec.gov.ph. Isang paalala mula sa COMELEC, Department of Foreign Affairs at Panahon TV. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. December 27, Miyerkules, Lanao del Norte. Nakiisa si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dasal na mapabilis ang recovery ng probinsya mula sa panalasa ng Bagyong Vinta. Inatasan din ng Pangulo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangailangan ng mga apektadong mamamayan para maibsan ang bigat ng damdamin nila. December 30, Sabado, Rizal National Monument. Inalala ng Pangulo sa ika-121 anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal ang mga sakripisyo nito para makamit ng Pilipinas ang kalayaan. January 3, 2018, Miyerkules, Presidential Guest House, Davao City. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Indonesia Foreign Minister Retno Marsudi at ilang pang opisyal ng Indonesia Ministry of Foreign Affairs. January 8, Lunes, President's Hall, Malacanang. Iginawad ni Pangulong Duterte ang Order of Sikatuna na may ranggong dato kay outgoing South Korea Ambassador Kim Jae-shin. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagbabalik sila Alan Alyanige at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Patuloy po mga kaibigan ng ating balitaan, Radyo Pilipinas News Nationwide. Napapanood po ng sabayan sa mga FB pages ng Presidential Communications Operations Office, Radio TV Malacanang, Philippine News Agency at Philippine Information Agency. Kami po ay napapakinggan din ng sabayan sa Radyo Pilipinas 2918 kHz. Mga impilan din sa Luzon, Visayas at Mindanao tayo napapakinggan dyan sa DWPE Tuguegarao, DWFB Lawag, DZAG Agoo, DWRB Naga, DWLC Lucena, DZDF Virac, DWRM Palawan, DYLL Iloilo, DYMR Cebu, DYSL Sogod, Zamboanga naman sa Mindanao, DXMR, DXRG Ngog at DXDC Tawi-Tawi. Radyo Pilipinas News Nationwide. Apat na bitak o crack ang nakita mula sa bunganga ng Bulkang Mayon. Itong nakita sa isinagawang aerial inspection ng mga tauhan ng PHIVOLCS. Ayon kay PHIVOLCS Director Undersecretary Renato Solidum, patuloy pa rin ang pagdaloy ng lava na nagmumula naman sa bunganga ng nag-aalburutong Bulkang Mayon sa Albay. Ayon pa rin kay Solidum, tinatayang aabot na sa 4 na kilometro ang haba ng lava flow na inilabas ng bulkan. Aniya posibleng marami pa ang magma supply kung kaya't patuloy ang pagdaloy ng lava na sinasabayan ng ash plume o makapal na usok na nagmumula naman sa lumalamig na lava. Pinaliwanag din ng PHIVOLCS na sa pagdaloy pababa ng lava, unti-unti itong namumuo at kapag nag-crack, nagkakaroon naman ng rockfall. Hanggang sa ngayon, pahirapan pa rin malaman kung hanggang kailan ang pag-alburuto ng bulkan. Tiniyak naman ng PHIVOLCS na patuloy ang kanilang monitoring upang mabigyan ng sapat na impormasyon ang mga taga-Albay.
Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, balik na sa normal ang klase sa lahat ng antas sa Albay ngayong araw, maliban na lang sa mga lugar na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Radyo Pilipinas Report. Mula dyan sa Albay, Radyo Pilipinas Albay, by report Nancy Bediavillo. Nancy. Tinanggal na ni Governor Al Francis Bichara, pinuno ng PDRMC Albay, ang suspensyon ng klase sa lahat na antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong probinsya. Ngayong araw dahil sa inalis na ng pag-asa ang orange warning sa pag-ulan sa lalawigan. Subalit na nanatili ang suspension ng klase sa mga paaralang ginagamit na evacuation centers dahil sa pag-aalboruto ng Bulkang Mayon. Saklaw nito ang tig-3 paaralan sa Kamalig, Ginubatan, Tabaco, 2 sa Malilipot, 4 sa Santo Domingo at Legazpi, 5 sa Daregang at 3 sa Ligao. Gayon din sa mga barangay na may mga inilikas o nasa loob ng danger zone, gaya ng Padang, Buyuan, Mabinit, Matanag, Bongga dito sa Legazpi, Miisi, Bodiao, Banyadero, Matlog, Salvacion sa Daraga, Anuling, Salugan, Kirangay, Tumpa, Suwa, Upper Kabangan sa Kamalig, Maninila, Tandarora, Mabalod, Mulad, Bukad Grande, Masarawag sa Ginubatan, Nagsipit, Magapo, Oson, Kumon, Buhian, Buwang sa Tabaco, Tanaway, Calbayog, San Roque sa Malilipot, Santa Misericordia, San Fernando, Lidong, Fidel Sortida sa Santo Domingo, Maligang, Amtik at Nabunton sa lungsod ng Ligao. Mula sa Albay, Nancy Mediavillo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, ilang malalaking okasyon sa Albay ang posibleng makansela dahil sa pag-albruto ng Bulkang Mayon. Muling napiling host ang Legazpi City para sa International Cycling Union Asia Tour Race sa susunod na buwan. Pero hindi pa matiyak ng Department of Tourism kung itutuloy pa ito dahil na rin sa kalagayan ng Mount Mayon. Nakatakda rin daw sa Albay ang pagtitipon ng mga kinatawan mula sa Tourism Regional Offices. Bibisita rin sa Albay ang mga international chef para sa isang event. Gayunman, tiwalang Tourism Department na matutuloy ang mga aktibidad na ito at magandang pagkakataon para masaksihan ng mga turista ang nagbabagang Bulkang Mayon sa gabi. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nakatakdang dumating sa Albay gayong umaga. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Mula pa rin sa Radyo Pilipinas Albay, report mula kay Nancy Bediavillo. Nancy. Si Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ay nakatakdang dumating sa Albay ngayong umaga para tingnan at alamin ang kailangan ng probinsya dahil sa pag-aalboruto ng Bulkang Mayon. Naasahang makakasama ng kalihim si DOST Undersecretary Renato Solidum. Makikipagpulong si Roque sa mga lokal na opisyal sa lalawigan kasama ang mga mayors. Matapos ito dadalurin ang kalihim sa isang press briefing ay tinakda ng Philippine Information Agency Bicol sa ngunang palalawigan ng Albay Session Hall. Matapos ito agad na babalik ang kalihim sa Maynila para sa kanyang appointment kay Pangulong Duterte. Mula sa Albay, Nancy Mediavillo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Done deal na ang sa panahon pa lamang ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang kontrata para sa 15.7 billion pesos na computer system ng mga frigates o barko ng Philippine Navy. Binigyan din ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque matapos na akusahan sa Rappler Report na pinanghihimasukan umano ni Special Assistant to the President Bongo ang nasabing kontrata. Ayon kay Roque, natapos ng bidding process sa nasabing transaksyon bago pa man makapasok ang Duterte administration. Binigyan din pa ni Roque na magkakaroon lamang ng intervention sa isang government procurement kapag hindi pa nai-award ang kontrata sa isang kumpanya. Kaya malinaw anya na walang katotohanan ng nilabas na ulat ng Rappler at wala ring anyang matibay na ebidensyang naipresenta dito ang nabanggit na online news organization. Dinagdag pa ni Roque walang katuturan ng chismis na walang basihan ang nilabas na ulat ng Rappler ukol kay Go. Wala pong katuturan yan. In the first place, paano maghihimasok si Bongo? Tapos na po yan, na-award na po yan doon sa Hyundai. Maghihimasok ka lang sa isang government procurement para ma-award ang isang kontrata sa isang kumpanya. Ito po, yung bidding at saka yung determination na ang responsive lowest bidder ay Hyundai ay naganap pa doon sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino. Ang tanging ginawa lang po ng administrasyon natin sa pamamagitan ni Secretary Lorenzana, yung notice of award na. So bakit pa po maghihimasok ang kahit sino dyan? Done deal na po yan.
si Presidential Spokesperson Harry Roque. Radyo Pilipinas News Nationwide. Kinumpirma ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang sinabi ng Pangulo na hindi nangialam si Bongo sa Navy Frigate Acquisition Project. Idinayag sa official statement ng DND kaugnay na isang dokumento na pumapabor sa isang supplier ng naturang proyekto na manoy ibinigay ni Secretary Bongo kay Lorenzana. Inintorso naman umano ng kalim dokumento kay dating Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Ronald Joseph Mercado para aksyonan na umano'y may kasamang note kung saan nakalagay ang pangalan ni Secretary Go. Patayin sa statement, inakala lang ni Lorenzana na kay Go nang galing ang dokumento dahil sa palasyo niya tinanggap ang dokumento. Nasaan pa rito ng pag-forward ng mga dokumento sa Malacanang sa mga concerned government agencies upang aksyonan ay responsibilidad ng PMS o Presidential Management Staff na pinabumunuan ni Sec Go. Ang dokumentong tinutukoy ay mula sa Hanwha, isa sa masupply ng combat management system para sa dalawang barkong binili ng Philippine Navy sa Hyundai Heavy Industries ng South Korea. Nilinaw ng Defense Department na walang anumang guidance o paiwatig mula sa palasyo o mula kay Sec Bongo sa kanila na paboran ang naturang supplier. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nakahanda naman si Special Assistant to the President Christopher Bongo na magbitiw sa tungkulin kapag napatunayang nakialam siya sa procurement ng Philippine Navy. Ayon kay Go, hindi patas na kaladkarin ang kanyang pangalan sa transaksyon sa Philippine Navy. Gate ni Go, kailanman hindi niya nakita ang kontrobersyal na dokumento na umano'y nang galing sa kanya at lalong hindi niya ito inabot kay Defense Secretary Delphine Lorenzana. Nanindigan pa si Go na hindi niya alam ang naturang transaksyon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sinibak na Philippine Navy OIC Vice Admiral Mercado nagsalita na tungkol sa Navy Frigate Acquisition Project. Radyo Pilipinas Report. Report mula kay Leo Sarde. Leo! Matapos ang halos isang buwang pananahimik mula nang sinibak siya sa pwesto bilang Flag Officer in Command o FOIC ng Philippine Navy dahil sa insubordination, nagsalita na si Vice Admiral Ronald Joseph Mercado tungkol sa kontrobersyal na Navy Frigate Acquisition Project. Ayon kay Mercado, laking gulat niya nang malaman niya sa mga balita na idinadawit ang pangalan ni Special Assistant to the President Secretary Bongo sa umano'y tangkang pang-iimpluwensya sa naturang proyekto. Giit ni Mercado, walang pagkakataon nung pinamumunuan niya ang Philippine Navy na kinausap siya o nagtanong man lang sa kanya tungkol sa naturang proyekto si Secretary Go. Dagdag pa ni Mercado na maraming beses niyang nakakasama si Secretary Go sa mga official functions pero ni minsan ay hindi nabanggit sa kanilang pag-uusap ang tungkol sa mga bagong barkong binili ng Philippine Navy mula sa South Korea. Si Mercado ay sinibak sa pwesto ni Secretary Delphine Lorenzana noong Disyembre dahil umano sa kanyang pagpupumilit na ibang brand ng combat management system ang ilagay sa mga barko sa halip na yung brand ng supplier na Hyundai Heavy Industries ang ilagay. Nadawit ang pangalan ni Secretary Go sa usapan matapos mapaulat na inendorso ni Lorenzana kay Mercado ang isang dokumento mula sa supplier ng Hyundai Heavy Industries na umano'y ibinigay sa kanya ni Secretary Go. Itinanggi na ni Lorenzana ni si Secretary Go ang nagbigay sa kanya ng dokumento at sinabing inassume niya lang ito dahil sa palasyo niya tinanggap ang naturang dokumento. Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Idedepensa ng Securities and Exchange Commission o SEC sa Court of Appeals ang kanilang naging desisyon na i-revoke ang registration ng Rappler Incorporated. Nanindigan si SEC Chair Teresita Herbosa na deceptive at malinaw na paglabag sa konstitusyon ang kanilang pinagbasihan na sa inilabas nilang desisyon. Paliwanag ni Herbosa, may nakita silang mga butas sa structure ng Philippine Depository Receipts o PDRs na inisyo ng Rappler Holdings Corporation sa Omidyar Network Fund. Ang Omidyar ay isang offshore fund na nilikha ng eBay founder na si Pierre Omidyar at kanyang may bahay. Ayon kay Herbosa, hindi lamang siyang nag-review ng mga dokumento ng Rappler at pumirma sa desisyon. Kasama rin niya ang tatlong SEC commissioners, sina Antonieta Ibe, Efio Luis Amatong at Emilio Aquino.
Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, porbaltang inatasan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang NBI na imbestigahan ng posibleng paglabag sa saligang batas ng online media outlet na Rappler. Ito ginawa ni Aguirre sa bisa ng Department Order Number 017 na pinirmahan niya kahapon. Inatasan ni Aguirre ang NBI na magkaroon ng case build-up laban sa Rappler. Binigyan din ng kalihim ang NBI ng otorisasyon upang sampan ng kasong Rappler kung may makita itong ebidensya laban rito. Una nang sinabi ni Sol Gen, Solicitor General Jose Calida, na isa sa ilalim ng DOJ sa criminal investigation ng Rappler dahil sa posibleng paglabag sa anti-dummy law. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nanindigan naman si Presidential Spokesperson Harry Roque na walang nalabag na freedom of the press sa online news site na Rappler. Ayon kay Roque, hindi ito issue ng press freedom kundi lumabag ang Rappler sa constitutional provision hinggil sa ownership ng mass media. Anya, hinayaan ng Rappler ang dayuhan na magkaroon ng kontrol sa kumpanya. It is not an issue of freedom of the press. It's an issue of upholding the constitutional ban on foreign ownership as far as the business of mass media is concerned. Yan po mga kaibigan si Presidential Spokesperson Harry Roque. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras po sa buong Pilipinas, alas 7:31 ng umaga. Ito ay hatid. How does a year of change look like? 2017 is a year of new beginnings, changes, and accomplishments for the new administration. One particular agency is the Presidential Communications Operations Office, which is the lead communications arm of the Philippine government and is at the forefront of covering all bases on ground, on air, on print, and online. Agencies have undergone major changes in order to bring the best coverage in the general tri and social media to keep the Filipino people informed of the news that matter. The People's Television Network is the national government's premier television network, dedicated to deliver news and information affecting the lives of each and every one of you. News now airs in the morning, noontime, evening, and late night. PTV has increased its transmission from 25,000 to 55,000 watts, making its reach much wider and its quality on equal level with its international counterparts. In 2018, PTV aims to further increase its transmission to 120 kilowatts for much higher quality and wider reach. Philippine Broadcast Service, the government's radio network, gets a much welcome improvement under a new administration. Radio ng Bayan is now Radio Pilipinas. From 0 in 2016, we are now number 7 in 2017. 104.3 FM2 is also number 1 in affinity. With more and more new and loyal listeners, Philippine Broadcasting Service is truly a government airwaves revamp. The Philippine Information Agency is a government bureau in charge of disseminating information on ground from the government to the grassroots level. In the new age of social media, PIA's face-to-face communication is valued now more than ever. The News and Information Bureau is the premier news arm in the country in disseminating specific government programs for both domestic and foreign media. Under the new administration, we have witnessed major revamps. Pilipinas News Nationwide. Nagbabalik sila Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tuloy-tuloy po ating balitaan. Paulit-ulit namang sinasabi ni Attorney Roque na kapagsalita ng Malacanang na walang sinuman ang sinusupil ang karapatan sa pamamahayag at lalo anyang walang ipinasarang press company. Sabay dyan tiniyak ni Roque na pwede naman maging blogger itong si Maria Ressa. Malaya rin anya mag-cover ang reporter nito sa Malacanang pero kailangan ng kumuha ng accreditation bilang blogger. Miyembro ng Malacanang Press Corps ang Rappler at accredited ito bilang News Online Organization.
Wala pong kahit sinong sinupil ang pananalita, wala pong kahit sino na pinagbawalan na ganapin ang kanilang papel bilang mga mamamahayag, wala pong kahit anong press company na pinasarado at pinagbawalan na maging journalism outfit. Pwede pa po sila na maging vloggers, malinaw po yan. Maria Ressa can continue to vlog, Pia Ranada can continue to vlog, kaya nga lang po, baka kinakailangan sila kumuha ng accreditation para accreditation as vloggers, no? Kasi they cannot continue conducting their business as rapplers since that company has, for all intents and purposes, been declared void by the SEC. Si Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pag-declassify sa Rappler upang maging online vlogger, hindi muna raw aaksyonan ng PCOO. Radyo Pilipinas Report. Mula sa Malacanang, daritong report ni Alvin Baltasar. Alvin! Magandang umaga, Sir. Walang plano pa sa ngayon si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar na ihanay ang Rappler bilang vlogger kahit pa binawi na ang lisensya ng kumpanya ng Securities and Exchange Commission o SEC. Sinabi ni Secretary Andanar na kahit pa hiniling na noon pa ni PCO Assistant Secretary Mocha Uson na i-classify ang Rappler bilang vlogger, mas maigian niyang hintayin muna nila kung ano ang susunod na hakbang ng Rappler para sumunod sa batas. May karapatan naman ang nabanggit na online news agency na sumailalim sa proseso at gamitin ang lahat ng legal na remedyo. Kabilang niya dito ang pag-apela sa Court of Appeal sa Supreme Court at maaari ring ayusin ang kanilang pagkakamali sa SEC. Sinabi pa ni Secretary Andanar na maaari din nilang baguhin o mag-apply naman ang Rappler ng bagong negosyo para lamang makasunod sa kailangan ng SEC. Sinabi pa ng kalihim na kahit binawi ang lisensya ng Rappler ay tuloy pa rin naman sa pagko-cover sa Palasyo ng Malacanang ang reporter nila at kinakausap pa rin kahit mismong siya ay ginawan ng negatibong artikulo. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, pinapos na ng Korte Suprema ang oral argument sa 4 na petisyong kumukwestiyon sa partial extension sa Mindanao. Magkakaiwalay na inihain ng grupo ng mga mambabatas ang 4 na petisyon sa pangunguna ni Representative Edsel Agman, mga biyem ng Makabayan Block sa Kamara, dating Commission on Human Rights Chairperson Eta Rosales at dating Commission on Elections Chairman Christian Munsod. Ipinunto ng petitioners ang kakulangan sa factual basis para sa pagpapalawig ng batas militar sa Mindanao ng 1 taon. Sinabi nila na walang aktwal na sagupaan na nagaganap sa naturang rehiyon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, dinipensa ni Solicitor General Jose Calida kung bakit kailangang ideklarang martial law sa Mindanao. Anya mayroong nagaganap na rebellion sa rehiyon. Hindi anya makukwestiyon ang assessment ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na kinakailangan ng batas militar para sa kaligtasan ng publiko. Samantala, pinagbigyan ng korte ang kahilingan ni Calida na payagan siya hanggang January 24 na magsumite ng memorandum ng gobyerno sa kaso. Maglalaman ito ng mga argumento ng Estado para depensahan ang deklarasyon ng batas militar. Radyo Pilipinas News Nationwide. Batala inutos naman ng Manila RTC ang muling pag-aresto sa mag-asawang sina Benito at Wilma Tiamzon na mataas na opisyal ng Partido Komunista at NPA, New People's Army. Ang arrest order edisyon ni Judge Thelma Bunyi Medina ng Manila RTC Branch 32. Ito bilang pagtalima ng korte sa mosyon ng Justice Department na humingi sa pagkansela sa piyansa at pag-aresto sa mag-asawa kasunod. Nagdabigong peace talks sa pagitan ng pamahalaan at ng National Democratic Front. Ang mag-asawang Tiamzon ay nakalabas mula sa detensyon matapos silang payagang tumulong sa pag-uusap bilang mga peace consultants ng NDF. Noong November 4, baldang pinutol ng Pangulong Duterte ang pag-usap dahil sa patuloy na pag-atake ng NPA sa mga pulis at ng mga sundalo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ilulunsad naman ngayong araw ng Department of Finance ang Overseas Filipino Bank. Ito ay makaraang aprobahan ng Philippine Competition Commission noong nakaraang linggo ang acquisition ng Land Bank of the Philippines sa Philippine Postal Savings Bank. Una nang inaprobahan ng Monetary Board ang acquisition noong Disyembre.
Paliwanag ni Finance Secretary Carlos Dominguez na nangangahulugan ito ng pagsasama ng administrasyon ng bangko. Ang OFB, Overseas Filipino Bank, ay alinsunod naman sa pinangako ng Pangulong Duterte na pagtatayo ng bangko para sa OFWs. Gayunman, maliban dito, sinabi ni Dominguez na maililigtas din sa bankruptcy ang Philippine Postal Savings Bank. Noong Oktubre, nilagdaan ng Pangulong Duterte ang Executive Order No. 44 ang acquisition ng land bank sa PPSB kung saan 30% nito ay magiging pag-aari ng mga OFW. Radyo Pilipinas News Nationwide. Itinalaga ng Pangulong Duterte si Officer in Charge Sheriff Manimbayan Abbas bilang bagong chairman ng Commission on Elections. Papalit si Abbas kay dating COMELEC Chairman Andres Bautista na nagbitiw sa pwesto noong October 23 taong 2017. Magugunitang nag-resign si Bautista sa pwesto kasunod sa problema sa pamilya. Magtatapos pa ang termino ni Abbas sa 2 ng Pebrero taong 2022. Dadaan sa makapangyarihang Commission on Appointments ang appointment ni Abbas para sa kumpirmasyon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Itinakda na ng COMELEC sa Abril ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga nagbabalak na tumakbo sa darating na barangay at SK elections. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, papayagan lamang na maghain ng COC mga kandidato mula Abril 14 hanggang Abril 29, habang tinakda naman ang campaign period Mayo 4 hanggang Mayo 12. Nilinaw ni Jimenez na magagamit pa rin ang naunang naimprentang balota na dapat ay para sa eleksyon noong Oktubre bago ito ipinagpaliban. Ang naturang mga balota ay gagamitin naman sa Metro Manila, Luzon at Visayas, habang mag-iimprenta naman sila ng bagong balota para sa Mindanao. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, konstruksyon ng 2 irrigation system sa bansa pasisimula na. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report mula kay Ray Ferrer. Ray! Inaprubahan na ng National Irrigation Administration ang konstruksyon ng 2 irrigation facilities sa Luzon at Visayas Region. Ayon kay NIA Administrator Ricardo Bisaya, ang konstruksyon ng Bolo Earthfill Dam ay pinunduhan ng 632 milyong piso sa ilalim ng Small Reservoir Irrigation Project na matatagpuan sa San Miguel, Bulacan. Sa klaw ng irrigation project, ang 570 hektarya ng agricultural lands sa Barangay Malibay, San Miguel at Barangay Kalawakan sa Doña Remedios. Samantala, may go signal na rin ang NIA Chief sa konstruksyon ng 2 pang diversion dams ng Aklan River Irrigation System sa Panay Island, Aklan. Ang irrigation project ay makapag-generate ng karagdagang 574 hektarya ng mga bagong area sa existing service area ng 3,716 na hektarya lupain na siniserbisyohan ng irigasyon ng Aklan River Irrigation System. Mabibigyan ng benepisyo ng 370 milyong pisong irrigation project ang 7 munisipalidad ng Banga, Kalibo, New Washington, Malinaw, Lizo, Makato at Numancia sa lalawigan ng Aklan. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balita naman sa labas po ng Metro Manila, seguridad sa mga evacuation center sa Albay tiniyak ng pulisya. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Radyo Pilipinas Albay, Nancy Bedjavillo. Nancy. Tiniyak ng pulisya sa lalawigan ng Albay ang seguridad sa mga evacuation center sa buong probinsya. Sinabi ni Police Chief Inspector Art Gomez, tagapagsalita ng PNP Albay, may itinalagang pulis sa bawat evacuation center. Sa probinsya, may 28 evacuation center sa loob ng 5 bayan at 3 lungsod sa paligid ng bundok. Binigyan din ni Gomez, binabantayan ng pulisya ang halos 40,000 kataong evacuees o mahigit sa 9,000 mag-anak. Nagsasagawa ang pulisya ng pagpapatrolya sa paligid ng mga evacuation centers. Ang mga evacuees na gustong bumalik sa kanilang bahay sa loob ng danger zone ay pinapayagan, subalit dapat bumalik bago mag-alas 5 ng hapon. Maliban rito, nagsasagawa din ng checkpoint ang kapulisan sa mga choke points papunta at palabas sa danger zone ng Bulkan. Dapat magrehistro sa logbook ang mga ito para malaman kung saang barangay.
Samantala, ang linya naman at pasilidad ng National Grid Corporation of the Philippines na naapektuhan ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon ay pawang nasa normal na kondisyon at patuloy ang normal na operasyon. Ito ang tiniyak ni Nilda E. Somera, ang Regional Communications and Public Affairs Officer ng NGCP sa rehiyon. Mula sa Albay, Nancy Mediabilio, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Le Tour de Filipinas 2018 kanselado dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Mayon at sa masamang panahon dyan sa Bicol. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report mula kay Juris Alpapara, Radyo Pilipinas, Virac. Juris! Ipinagpaliban muna ng Le Tour de Filipinas organizers ang international cycling race na nakatakda sanang gawin ngayong Pebrero 18 hanggang 21 dito sa lalawigan ng Catanduanes, Sorsogon at Albay. Ito ay dahil umano sa sunod-sunod na pagbaha at pagguho ng lupa na nararanasan ngayon sa rehiyong Bicol, partikular na sa mga nabanggit na host provinces, bunsod ng mga nagdaang sama ng panahon na anilay maaari pang magpatuloy sa mga susunod na araw dahil sa La Nina. Dagdag pa umano rito ang pag-aalburuto ng Bulkang Mayon na pinangangambahan nilang maging dahilan ng pagkakaroon ng lahar flow. Ayon sa organizers ng Le Tour, hiniling nila sa UCI o International Cycling Union ang kanselasyon ng nasabing cycling event para na rin sa kapakanan at kaligtasan ng lahat ng kabilang dito. Ito sana ang unang beses na gaganapin sa lalawigan ng Catanduanes ang dalawang stage ng Le Tour de Filipinas na taunang isinasagawa sa Pilipinas at nilalahukan ng mga kapunan mula pa sa iba't ibang bansa. Mula rito sa Catanduanes, Juris Alpapara, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. DTI sa Region 3 nakapagpatayo na po ng 35 negosyo center diyan sa Central Luzon. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Mula sa Central Luzon, naritong report ni Dick Sevilla. Dick! Ibinida ni Department of Trade and Industry Region 3 Director Judith Angeles na umabot na sa kabuang 35 negosyo center ang naibukas ng DTI sa gitnang Luzon. Pinakamarami ani Director Angeles ang ibinukas sa Nueva Ecija na 7. Kasunod ang Tarlac na 6, samantalang tigli 5 naman sa Pampanga, Zambales at Bulacan, 4 sa Bataan at 3 sa Aurora. Ang pagtatatag ng negosyo centers ay alinsunod sa Republic Act 10644 o ang Go Negosyo Act na may layuning magbigay ng business advisory services at business information services. Gayon din ang magsilbing OFW assistance desk, venue ng mga SME Rubing Academy capability building sessions at application center para sa mga barangay micro business enterprises. Ang mga negosyo center ay itinatag ng DTI sa pakipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan, mga micro, small and medium enterprises development councils at ng pribadong sektor. Mula Central Luzon, ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. December 27, Miyerkules, Lanao del Norte. Nakiisa si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dasal na mapabilis ang recovery ng probinsya mula sa panalasa ng Bagyong Vinta. Inatasan din ng Pangulo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangailangan ng mga apektadong mamamayan para maibsan ang bigat ng damdamin nila. December 30, Sabado, Rizal National Monument. Inalala ng Pangulo sa ika-121 anibersaryo ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal ang mga sakripisyo nito para makamit ng Pilipinas ang kalayaan. January 3, 2018, Miyerkules, Presidential Guest House, Davao City. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Indonesia Foreign Minister Retno Marsudi at ilang pang opisyal ng Indonesia Ministry of Foreign Affairs. January 8, Lunes, President's Hall, Malacanang. Iginawad ni Pangulong Duterte ang Order of Sikatuna na may ranggong dato kay outgoing South Korea Ambassador Kim Jae-shin. Kinagabihan ay nanguna ang Pangulo sa 21st Cabinet Meeting sa Malacanang. January 9, Martes, tinanggap ng Pangulo ang credentials ng 4 na bagong non-resident ambassadors mula sa East Timor, Estonia, Malta at Paraguay.
Nakipagpulong ang Chief Executive kay Communist Party of China Central Committee Deputy Director Meng Xiangfeng para ito sa mas gaganda pang ugnayan ng Pilipinas at China. Nag-courtesy call din kay Pangulong Duterte si Minister Seiko Noda mula sa Japan Ministry of Internal Affairs and Communications. Ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. May kamag-anak o kaibigan ka bang nakatira o nagbabakasyon abroad? Halina't hikayatin silang magrehistro para makaboto. Narito ang kanilang mga dapat gawin. Pumunta sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon, polo o meko o sa mga nakaschedule na overseas outreach field mobile at akyat barko sa inyong lugar. Huwag kalimutang magdala ng valid Philippine passport. Kung ikaw ay seaman, dalhin ang photocopy ng Seaman's Book. Para naman sa mga dual citizen, dalhin ang mga dokumento na nagpapatunay ng inyong pagka-Pilipino. Kung sila naman ay nasa Pilipinas pero alam nilang nasa abroad sila mula April 13, 2019 hanggang May 13 at 2019, pwede pa Pilipinas News Nationwide. Nagbabalik sila Alan Aljenigue at Aljo Benito. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ay, mga balita pa rin tayo sa labas ng Metro Manila. Coast Guard, Iloilo, nag-aantad na sa inaasahang pagdagsa ng publiko sa mga pantalan kaugnay ng Dinagyang Festival. Radyo Pilipinas Report. Mula Iloilo, by report JP Hervas. JP! Nag-aanda na ang Philippine Coast Guard Iloilo sa inaasahang pagdagsa ng publiko sa iba't ibang pier sa Iloilo para makisaya sa pagdiriwang ng ika-50 Iloilo Dinagyang Festival. Ayon kay Lieutenant Ramil Palabrica, Commander ng PCG Iloilo, magtatayo ng mga Public Assistance Desk and Coast Guard sa mga lahat ng pier sa lungsod at probinsya ng Iloilo. Magdideploy din ang PCG Iloilo ng DF-7 boat, 2 aluminum boats at 1 rubber boat para magresponde sa anumang di inaasahang mga insidente sa dagat, partikular na sa kadagatan sa pagitan ng Iloilo at Guimaras Island at Iloilo at Negros Island. 20 hanggang 30 Coast Guard naman ang ipapadala sa lahat ng pier upang matiyak na walang overloading sa mababiyahing sea vessel at para mag-inspeksyon ng mga bagahe ng mga pasahero para masigurong walang makalusot na illegal na droga at pinababawal na armas. Ang highlights ng Iloilo Dinagyang Festival ay nakatagang idaos sa susunod na linggo, Enero 26 hanggang Enero 28. Mula dito sa Iloilo, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas, JP. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, kalagayan po ng mga IDPs na silalanta ng flash floods, inaalam na. Radyo Pilipinas Report. Radyo Pilipinas, Marawi City. Narito ang report ni Dandy Macarambon. Dandy! Dandy Macarambon, go ahead. Yes, magandang umaga sa ating lahat. Patuloy na inaalam at ina-assess ng Task Force Bangon Marawi kasama ang makaagapay na concerned government agencies tulad ng DFWD ang kalagayan ng mga IDP na nasa mga evacuation center at tent city na hindi pa nakakabalik sa Marawi. Hindi pa nga sila lubusang nakakabawi mula sa nangyaring krisis sa Marawi ay ito naman yung nangyaring flash floods kamakailan lamang sa bayan ng Pantar at Balui, Lanao del Norte na sinalanta rin ng naturang probinsya ng Bagyong Vinta. Marami pa rin mga IDP sa Marawi ang nagkikisilong o nakikitira sa iba't ibang bayan o munisipalidad ng Lanao del Norte. Sa maiksing panayam ng Radyo Pilipinas kay Task Force Bangon Marawi Field Office Manager Felix Castro sa kagaganap pa lang ng ceremonial turnover ng mga donasyon para sa mga IDP mula sa pamahalaang Russian Federation, Ani Castro nagpapatuloy ang kanilang assessment at paghahatid ng mga ayuda sa mga evacuation center. Inaayos na rin ang mga evacuation center at tent city na naapektuhan o sinalanta ng Bagyong Vinta at binigyan ng mga bagong tent yung mga nasirang tent sa mga tent city. Ani Castro, patuloy din ang kanilang pagkikipag-ugnayan at pakikipagpulong sa mga camp managers para sa patuloy na assessment ng sitwasyon ng mga IDP. Samantala, 70,000 o 70,000 na pamilya ang hindi pa nakakabalik sa kanilang tahanan sa Marawi at sa kasalukuyan, 67 evacuation center ang kinakalinga pa rin ng Task Force Bangon Marawi. Mula Iligan City, Dandy Macarambon, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tala Central Business District sa bawat barangay dyan
sa ingog kinakailangan. Radyo Pilipinas. Report mula kay Gigi Calvo. G! Ayon kay Engineer Joel Sinataw, focal person ng housing project ng City Planning and Development Office dito sa lungsod, kinakailangang matukoy ang bawat central business district ng barangay dahil makikita dito sa lungsod na hindi nagkakaisa. Anya, kinakailangang masiguro ang food security na naging problema ng tanggapan ng Department of Agrarian Reform dahil sa hindi madaling conversion ng lupa. Ayon pa rin kay Engineer Sinataw, ang lungsod ay bahain. Anya, ang irrigated land ay lumiit ayon sa report ng City Agriculturist Officer Merlina Berdilao na hindi na kailangang bawasan ang mga irrigated area at ang mga naninirahan o pamilya doon sa tinutukoy na settlement area sa bawat barangay. Dagdag ni Engineer Sinataw na ang settlement area kinakailangang may bahay, commercial, industrial at kung may naiwan na area, maaring magpatayo ng high-rise building gaya ng kondo. Ayon pa rin kay Engineer Sinataw, may pondo na maaring magamit sa pagpapatayo ng kondominium dahil hindi na kinakailangan ang malawak na lupain at marami pa ang makakatira sa isang high-rise building o kaya'y kondo. Mula sa Ingog, ako si Gigi Villamor Calvo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balita naman sa ibayong dagat, arestado ng American dating CIA officer dahil sa pagtulong sa China. Inaresto si Jerry Chun Xing Lee, isang naturalized U.S. citizen, habang ito'y nasa JFK Airport sa New York. Nagtrabaho ito sa CIA mula 1994 hanggang 2007 at tuluyan nang nanirahan sa Hong Kong. Ay sa U.S. Justice Department, isinangkot si Lee sa FBI investigation na nagsimula noong 2012 na may kaugnayan sa spy operation ng CIA sa China. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas Sports. Sa ating balitang sports, magpapadala ang North Korea ng 230 cheerleaders sa gaganaping Winter Olympics sa South Korea at dumalo rin sa kasunod na Paralympics. Kinumpirma ito ng Seoul matapos ang pulong ng dalawang Korea hinggil sa bilang ng mga atletang ipapadala mula sa Hilaga. Daw na rito'y pumayag ang Pyongyang na magpadalaan ng kanilang atleta, opisyal at performer para sa Pyeongchang Games sa Pebrero. May 80 kilometro naman mula sa demilitarized zone. Kailangan ng pagpayag ng International Olympic Committee sa dagdag na Olympic slots para sa mga atleta sa Pyongyang na bigong ma-qualify o di kaya'y nakabot sa deadline para makapagparehistro. Radyo Pilipinas News Nationwide. At nasa studio ngayon ang Pangulo at CEO pati na mga kandidata at kandidato ng Mr. and Miss Republic of the Philippines, si Ma'am Lynette Padulina, ang CEO at President ng naturang Patimpalak, Sir Alan. Good morning, Ma'am Lynette. Magandang umaga, Aljo and Sir Alan. Good morning, good morning. Okay, so ano po itong Mr. and Miss Republic of the Philippines at kailan po ito gaganapin? Aljo, you know that we relaunched this last 2015. We are on season 2. Dahil we are every 2 years lang because of the international participation ng ating mga kandidata. So these are the selected, highly selected young men and women, intelligent, 18 to 26 years old that will be competing sa Sofitel starting on January 31st is our grand finals. Okay, so is this a scholarship pageant for young men and women? Parang gano'n to foster education also, Ma'am Lynette, no? We focus on beauty, heritage, and culture para hindi makalimutan ng ating mga kabataan ang ating kultura din. So meron tayo dito from Taguig, from Bataan, from Quezon, San Jose del Monte, Bayambang, England. She's international. International. Yes, sir, Alan. Okay. So, kailan ito'y magaganap sa, kailan? January 31st, our grand coronation. But we also wanted to plug our January 30th Grand Benefits Gala at the same location. Saan? Sofitel din po. Okay. So, Sofitel. Sige, imbitahan natin ulit, Ma'am Lynette, ang lahat natin mga kababayan here and abroad. Na kung may time sila, pumunta sila dyan sa Patimpalak na ito. Mag-i-enjoy po kayo. It's actually an event to remember. January 30th at the Sofitel Grand Ballrooms.
because lahat po ng ballroom ay ookupahan natin. At 6 o'clock in the evening for the Grand Benefits Gala, there will be some arts and exhibit, and including the long gown competition. Hindi lang po pang terno Tagalog, yung taring terno formal. Meron po tayong Vinta terno na inspired in Mindanao. So manood po tayo, at ang tickets po ay available on 0917-156-6963. For more information, you can look us up in our website, missrppageants.com, or Facebook page ng Miss Republic of the Philippines. Okay, thank you so much, Ma'am Lynette Padolina, ang CEO and President ng Mr. and Miss Republic of the Philippines. Wala tayong oras, sir, no? Magsasalita sana, kay Bisa naman. Anyway, sige. Okay. Thank you so much, ma'am. Thank you. Maraming salamat. At yan po ang kalipunan nating mga balita ngayong umaga ng Thursday, January 18, 2018, ang inyong mga tagapagbalita. Alan Alianige. Ako naman po si Aljo Bendio. Dagang kay salamat. Dalaga na Diyos hanggang bukas dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alianige at Aljo Bendio. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng presidente.